binati o minahal kong matalnon. Okay. Di ta karon sa uli na ta? Ah? Oh, sige. Oh, maligo. Okay, sorry na mo guys. There is Mahayahay Falls. Okay. Sir? Oh, sige. Okay, mauni ha. Mauni ko ito ang Mahayahay Falls. There is lungsod sa Natalon guys. Okay. Pero listen sila agian guys, pero sulit pa ba sa pang Facebook. Ya, mga unsa ta. Tapos lang guys.